Ngayon ay dito na tayo kay Brandon Podz ng Golden State Warriors mga kaibigan, kung saan isa siya sa nakikita nating dahilan kaya madalas palpak ang trabaho ni Steve Kerr last season. Napipilitin kasi siyang gamitin si Podz kahit struggle ang laro dahil sa kakulangan rin nila ng maaasahan sa playmaking. Hindi sapat si Pat Spencer para pumasa ng mabigat na load sa position 1, hindi natin sinasabing walang kakayahan si Pat pero medyo may kulang talaga sa kanya para pagkatiwalaan. Isa na dyan ang hindi gaanong mabilis siya, hindi gaya kay Podz na bagay ang bilis sa fast-paced play ng Warriors. Inconsistent nga lang si BP dahil dito kaya tinitingnan rin ng Warriors itong si LeBaron Filan Jr. Isang 6'4" guard na napakahusay sa playmaking at mataas ang basketball IQ, great passer, mabilis may shooting sa threes at may depensa din siya. Yung galawan niya ay sobrang lapit kay Jordan Poole o po pwedeng mahusay pa kay JT. Ito tingnan nyo po kung gaano siya kahusay mga kaibigan, perfect pampalit kay Podz, hanapan na lang ng magandang trade si Podzimski, pwedeng isama sa package trade offer nila sa interesadong star na kukunin gaya kay Kawhi Leonard, LeBron o Giannis Antetokounmpo.